Yun, alright. Nandito ulit tayo sa ano, sa Danita City, sa Labit West. Labit West. Danita City. Yan, final session pa tayo guys. Yan ang pagbait ng aso nyo. Right, ikot. Yan, settled na yung lalaki. Tignan nyo ha. Oh. Pares pa itong ano, virgin. Magulo. Pinakamabait talaga yung Labrador guys. Hindi ko lang kumawakan. Bait. Yung bagak na ito. Sir, Hindi na lalagyan mo sal. di na, apekto. Ay, Hindi ako nagbubusil talaga ito. Labro ito. Kaya sir, dali mo dito. Nakakagat lang. Ka na, excited ka na eh. Waka mo lang sir. Hindi ang kakagat. Yan, alright guys. Last session. Pogi! Excited lang. Okay, grabe may tagartong that kid. Hindi pagod ang gagkamaan. Okay, magano sir. Sir, tanggalin mo na sir. Maut na tampol. Pampapatutan. Sige sir. Demon. Sige. Apram. Yun, alright. May asim pa si Lolo. Yun. Nanihila na yun, Lolo. Hindi na pumalag siya na. Kiss mo na lang. Okay. Ito na eh. Sama to. Kagat. Diyan ka lang sila na. Parang pataklama sila pa. Discussion mo. Lulo. Black ka lulo. Right. Tagin natin. Nakakindog. Yan, wala nang busal guys. Kampante naman ako yung Labrador ko. Wala naman kumakagat ng Labrador. Nagkagat ka ngayon boy ah. Nagkagat ka ngayon, malupit. Alright, picture dong, baby. Saan mo masamsa? Gaya. Magano.